Anong pagbabago sa katawan mo, Nay? Malaki ang pinagbago sir dahil ang dami yung napatunog. Maraming salamat po, Nay. Hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. Nay, pahinga ka muna ng sandali, Nay, ha? Okay, sir. Pakiramdam mo muna yung katawan mo, ha? Katawan ko sir, ayos na. Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon kay Nanay Aurelia Domingo. Dito sa San Mateo, Rizal. Anong barangay na yun? Banyuhay. Anong? Barangay. Banyuhay. Barangay Silangan, San Mateo, Rizal. Shout out sa lahat ng taga San Mateo, Rizal. Dito ito ha, sa taas ng Marikina ha. Sa may bundok na to ha, na dito na to malapit sa pinakatuktok ng bundok sa San Mateo, Rizal. Nanay Aurelia pala ay 3 years nang na mild stroke. Mayroon siyang iniindas sa kanyang balakang. Masakit daw ang kanyang balakang. May naipitan daw. May naipit na ugat. Sino nagsabi? Doktor. Nagsabi ng isang manggagamot na naipitan ng ugat si Nanay Aurelia. Tunghayan natin at panoorin nyo ang aming video ni Nanay. Masakit pa ng balakang mo? Hindi sir. Hindi sumasakit. Hindi. Ito, nasa taas mo na. Pero pag ganun, pag diretso lang, Nanginginig sir pag nakadiretso ka. nanginginig siya. Ipibilins. Sa tagal ba naman na hindi ako lumalabas, hindi na ako nakatanda kung saan yung Kasi doon yung highway. Di ba tayo, no? Doon yung highway. Sir, baba nyo kung sa Bulacan po kayo pauwi. Dito na kayo duman para direct, na sa San Mateo talaga. Sa may SM. Hindi na kayo dadaan ng section. Pababa? May dalawang po kasi dito, daanan. Modista. Pero parang madilim yata doon? Hindi po, marami din. Hindi madilim doon? Dito rin sa dinaanan nyo kanina, sabi mo walang ilaw. Walang ilaw. Yung paakyat bago ka umakyat. Walang ilaw. Ano yung bilis na yun, no? Ang bilis na yun. Wala pang isang oras. Hindi ba wala pa isang oras? Yes. Okay na, relax lang. Ano nangyari sa'yo? Okay lang? Okay ka lang? Okay lang na yun? Masakit sir masakit. Okay. Okay na. Aroy! Okay na. Okay na, Nay. Okay. Tapos na. Yeah. Kasi nasanay kayo walang ganyan, walang hilot. Yeah. Yeah. Pinupuntahan nyo. Yeah. Walang ganyan. Yeah. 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 Ay! Okay. Si TV Bisaya lang nakagawa nito, Nay? Manhid talaga ang pakiramdam ng binti ko.
Matatanggal yan maya nay, ha? Huwag masyado, sir. Sakit. Okay. Mamanhid talaga. Aroy! Ay. Mamanhid na eh. Okay, okay na. Okay na, Nay? Sir. Okay, sige. Ibibinda natin, ha? Okay lang? Uy! Palambot na. Paano na matigas? Oops! Ay! Ay. Ba? Sobrang naitas na ng sobrang. Naibigla. Naitaas, sir. Hindi mo nalitas yan dati? Naitataas din, sir. Kaya lang, hindi yun nang bigla. Dahan-dahan. O ngayon, Kanina, nagbigla po. ngayon biglayin mo nga ulit. Taas mo. Nakakataas ka na ng medyo matagal. Okay, very good. Itong kaliwa ko talaga ang problema ko, sir. Kaya, Sige lang, sige lang. Ayun lang. Okay. Okay, dandahan lang na ha. Relax lang na eh. Relax na yun, eh. Relax lang. Okay, very good. Okay. bansakit! Napilay na yata. Pilay na. Aray. Relax lang. Relax lang na ha. Aray ko. Dito sa kabila na ha. Nay. Ang sakit, sir. Ganun kayo sa kabila. Di 4 na, di 4. Ganyan. Ganyan na. Ganyan. Sige lang, baba lang. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, aray, aray, sir! Okay. Ibambot na oh. Kanina na yung tigas nito na eh. Ha? Oo, sir, matigas. Oo, ngayon malambot na oh. Oh? Kaya lang huwag yung masyado masakit. Te, napakatigas nito kanina. Maano nga ito. Sige na eh. Relax lang. Masakit, sir. Naano yung, Dahan-dahan lang. Sige, sige. naano yung singit. Sige lang ha. Tuwid lang eh. Tuwid mo lang. At pwersa. Tuwid mo lang, tuwid. Sige. Sige lang ha. Tuwid lang. Sige lang. Tuwid mo lang doon eh. Straight mo lang po. Masakit, sir, eh. Masakit. Okay. Aray! Okay na. Lalong napilay. Okay na, okay na. Okay na. Oh. Kasi Ah. walang ganyan yung pinupuntahan nyo. Ah. Walang hilot. Okay. Walang hilot-hilot na ganyan yung pinupuntahan nyo. Okay. Dito, hindi ka nasasaktan dito. Aray ko! Okay. Masakit din, sir. Tumunog. Okay. Taas natin na ha. Taas natin. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay. Nay, diretso lang, diretso lang. Ganyan. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Ay! Naku! Nabali na yung Isa pa. Isa pa na ya. Tuwid lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Ay, Diyos ko. Very good, very good. Ay, unan. Yeah. Ikot tayo na. Ikot na tayo doon. Sige. Usog Hirap pa. talaga na may nararamdaman. Usog pa. Yeah, sige pa. Straight mo lang yun. Sige. Okay, higa, higa, higa. Very good. Hirap na yun pag may naramdaman na yun, no? Ayaw po, sir. Sana yung towel natin. Pag may naramdaman.
ay medyo mahirap. Relax ka lang dyan ha? O, sir. Relax ka lang dyan. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi kayo maano na Sir. yung TV Bisaya number 1. Hindi mo talaga makalimutan ito no? Hindi, sir. Ha? TV Bisaya number 1. Memoryado ko na, sir. Ha? Yan ba naman ang lagi kong tinitignan sa cellphone? Yung TV Bisaya number 1 TV Bisaya number 1. Maraming salamat sa suporta. At pag-share Sa ngayon pala personal na magpapasalamat ako sa iyo. Kasi doon tayo, doon magsisimula yung career ko sa buhay, Nayna. Yes. Yung pag-share mo, Marami akong nasiyan, sir. Yung pag-share mo, Pati yung mga pinsan ko doon sa ibang bansa na sa ko na din. yung, Sabi niya, gusto ko rin umuwi para masubukan ko. yung pag-share mo, doon ako sisikat, no? Baka sikat na ako, Dahil sa Sikat pag-share, na sikat ka, sir. dahil sa pag-share mo. No? O, sir, yung mga pinsan ko talaga, ilan yung pinsan ko doon sa ibang bansa na pati yung mga pamangking ko. Sikat na ba ako, Talagang sinabi ko sa Nay, kanila. Sikat na ba ako, Malapit na ako sumikat. Gusto nila pag uwi daw, subukan ka rin daw. Sana sumikat pa ako, no? Talagang sisikat ka, sir. Ba't mo alam, Lalo't marami kang napapagaling. Oo. Isa na sana ako doon. Sana isa ka Huwag na. nang lagyan ng sana. Oo. Isa ka. Isa kasama pagaling, Dito muna tayo sa... Tingin mo na. Dito muna tayo, ha? Sa panga, ha? Okay lang? Okay, sige. Sarado mo na. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Nga. 1, 2, 3, 4, 5. Sarado. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Kabila naman. 1, 2. Sarado lang. 3, 4, 5. Nga. 1, 2, 3, 4, 5. Sarado. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Sa harap, Sarado lang na niya. 1, 2, 3, 4, 5. Nga. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Very good. 1, 2, 3, 5, 1. Nay, kamusta yung mukha mo, Nay? Ha? Parang bumata, Nay? Gumaan? Anong pakiramdam mo sa mukha mo? Dito lang sa mukha lang. Dito lang. Maganda. Parang bumata ka ng 20 years old? Kaya lang itong kamay ko, sir, namamanhid na. Namamanhid na. Mamaya, natin yung dito mo, Nay, anong naramdaman mo sa pisngi mo?
Gumaan, sir. Parang bumata ka ng... Salamat naman. Para hindi. Nay, naramdaman mo na bumata ka? Mga 50 years old, gano'n? Huwag masyado, sir. Ah? Masakit. Ginaganyan ko din sa umaga, sir. Gumaan yung mukha mo. Gumaan. Nay, Sir. gumaan? Parang nabawasan yung edad mo? Ha? Parang umangat yung ganon? Ha? Nay? Ano? Okay ka lang? Ha? Kaya nga ang pakiramdam ng binti ko, sir, talagang ngawit na ngawit pa rin. Ay, nasa sobrang hilo sa dati. Nasubrahan. Talagang Nasubrahan natin siguro na eh. sa matagal na serbisyo na ni Bisaya. Ilang oras na pala. Nasubrahan na eh. Siguro na eh. Bukas na eh. Pagising mo, okay na yan, ha? Salamat naman, sir, pagkaganon. Sige, ha? Last na lang to na, ha? Last na lang to, okay? Relax lang. Tanggal natin yung unang. Okay, last one. Oh. Relax lang. Okay na. Okay, thank you. Okay, very good. Pakiramdam mo muna yung katawan mo, ha? Katawan ko, sir, ayos na. Nay, kamusta naman ang naramdaman mo sa ngayon? Itong katawan ko, sir, ayos lang. Anong pagbabago sa katawan mo, Nay? Malaki ang pinagbago, sir, dahil ang dami yung napatunog. Maraming salamat po, Nay, sa suporta ni TV Bisaya. Nay, ha, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. Nay, pahinga ka muna ng sandali, Nay, ha? Sir.